Hello guys, ako po si Debbie Ramos, yung nag-upload ng video ni tatay, ni singing tatay from Kabatuan. So, ang gagawin natin ngayon po ay magbibigay po ako, maghatid tayo ng konting pamasko galing kay Ate Maricel Tatsado po. Kasi nakita niya po yung nag-trending na video ni tatay. So, sinend niya po yun through Gcash. So, wala po akong Gcash. Doon po ako magpapakash out ngayon sa aking pinsan. Tapos, ibibigay natin sa kanya. Gusto ko pong i-video rin to para makita ni Ate Maricel na syempre, naibigay ko yung regalo niya. At yan, para kumustahin din si tatay. So, kita-kita tayo mamaya. Punta na tayo sa, hello ma'am. Sa pinsan ko magpapakash out tayo. Hello. Good afternoon, you're in my vlog. May naghatagin ko tayong kanta tayo ba? Nag-viral ba? So, magpapakash out ako para may naghatag din. Oo. 1,000. So, para di rin maibanan. Ako na't matagayan na. Nagpo-vlog ka? Okay, oo. Kamsahamnida. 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 Siap dito para ay tricycle adto sa Magaluyo tira balay dito nato gyapon ti kani. Okay, salamat.
balin ni kuan ni Nalding ba? Mabaktos na lang. Opay. Hainit balay ni Mano Nalding. Nagbabike ba nga sigit kanta? Nagbabike nga sigit kanta? Oh, ato dito. Ari mo yun day. Di na kala. Sige. Pahinga kulop. Iya balay day, tawag galay ya. Pwede mo ko ihatid. Ay, kay... Ito na, day tong kayo ito. Motor bagay. O ano mati bike? Nahihirapan ka ba sa pagtuturo ngayon? Mapay, may ayam ini. Mapay. Tatay Rinaldo! Mapay nga kulop tay. Ako nag-upload ani mo video. Nag-trending ka na 1.7 million at nagkita ay mga action radio. So damot nagkuan na ay nagkita nag-share. So amay da pag nagkuan nga nag-message siya ako na roy paghatag ay mo kwarta. Kwarta. So guti ay gali ni 1,000 iyagin kuan ha imo. Oo. Tikang kan anay la ha. So adihi tatay, adihi pahatag ay mo nga 1,000. Tikang kan Marisol Tatsada, simpal salamat anay tay. Ate Maricel Tatsada, dir taga din taga Cavite. Manila ang nagtrending man niya pagkuan so nagatagya nagpadara in 1,000. Tagalog, Tagalog. Oh, sige, salamat. Ma'am, salamat sa mga ano mo, bigay mo sa akin. Thank you. So amin pala ni tatay. May daniya po. May dako po din tay. Iya layton. Kung ito single parent. So sige, pakilala ko. Nagkuha na kaya nagyakan nagpakya na kaya kun anon iya akong taga din he pero wala makagpakiana kun ano iya ngaran anak may da nag-comment la dito nga Nalding pero tikmara pakilala tay kun ano tay mo Ako ngaran po si Rinaldo Madera, apelyido ko. Taga Barangay Kabatuan, Dulag Liti. Mga 66. Okay lang sunod sila. Magdamit siya, magdamit. Anay magbabado ko niya anay la. Lukas ka. Opera to, iday. 1.7 na yan nahan kuan. So nag-aro ako nin. Nandito na! Kiki, isa dito na! Pag-interview! Andit na. So pag-subscribe na lang ka channel kay i-upload ko yun iya dito iya video. So sige tatay, pagpakilala otro. Ako po si Rinaldo Madera, Barangay Kabatuan, Dulag Liti. Pero timidad tay. 57. Oh, may asawa tay. Wala po. Oy, single ni tatay, bayin lang may damot magkuan, mag-message. So, haynan imo bike tay. Haynan imo bike. Oh, haynan mo na imo speaker. Oh. Sige, ayaw na la tay, ayaw na la. So, makita dito ka tatay, kuha nanay, kay bangin na kagton. Makita kita yan at sulod dit balay ni tatay ha kay bangin la may damang aruyag pagbulig at least di ba? Makakwenta. Sige. Sige tay, sige layton. Sige masaob kita hit
Itbalayan na ni tatay. So tatay, amin ni ha. Guys, amin itbalay ni tatay. Hain ka man na huron tay. Amin itong iya. Balay, intalon. Baga, arilayat kubo-kubo. Ato, ginaka-charge it kuan ni tatay. Inin speaker. Boss pahiyama arangkada. So, amin itong guys, itiya. Balay, ginwaray ko lakay para madali pagyakan. Adihan nagluluto. So, ano ti maisasaring tay kan Ate Maricel? Ma'am Maricel, salamat sa inyong mga tulong sa akin. Okay. Tay, ano man, makali na kami. Kung may dahil mag-message siya mo, mabalik kami ha imo ha. Sige, at least maroon na ko kung hain imo balay, dan kung hinot imo ngaran. Sige. Guys, amin ni Tatay Rinaldo Madera. Tay, magkita-kita sa dabay wala may damag ko na imo mag-interview. At least maaram na ako balay ni Tatay Rinaldo. Sige tay, makadi na kami. Salamat. Si Pagayanay kamuya, wala mga supporters ni. Si hi! Makadi ako tay. Hello. Makadi ako anay kay madaman na busy pa ako. Guys, tapos na kayo maghatag. Tapos na ako hatagan tatayhan 1,000. Ngayon padara ni Ate Maricel Tadsada from Cavite. Kundi ako magsasayo.